Ayan ang mga ladies. Papagod yan. Nandito naman kami sa Muro. Bahay ni Luan. Tingnan mo maganda. Welcome to Morong. Nandito na naman Bukas, sila. welcome to Quezon Province. Sa wakas nakarating na rin ako dito sa Muro. Pangasinan to Mindoro. Gano'n ka nakila? Ha? Mindoro, sige tayo. Alis tayo dyan sa ano, sa Pangasinan. Sa Morong. Ang time mo dyan sa ano. Yan, dito mo na ngayon isayaw yung pan. Magsayo na kayo ay. Baris mo ang bumini. Di sa'yo na ano? Mga? Kabigat to. Hindi ko nalagyan. Para makaupo ka sila dyan. Oh, Rambol. Basta kung mamunday itong liwayag ako. Nahirapan na siguro mag- Parang siguro may ano, pag-paawi daw, stop lang nilitan na. Tapos magpunta sa inyo. Maganda. I-prepare Hello pa po sa mga dragon. Kamusta kayo? may tambay, may ganyan kalalaki. Yung kuryente ko lang, kalalaki. Hindi niya may gawid yung kuryente ko. Diyan, ano sa luwang. Dito na naman kami sa Muro. Kaya nila Luan. Dito kami sa pinakamataas. Mata. Nakamababa. Yung nabalitan natin, Joanne, ikaw na daw. Wow, sarap. Fresh na fresh. Balik mo gano'n kasi gano'n. Ingat ng oras ito tayo. Sikag natin sa pagbawa. Malaki pa duble pa. Pag dito ay, Ganun mangyari sa mga kabilang side. Ganti pa single side. I-fourth floor yun na. Tita Jack. kailan kaya makapira. Ano bang fourth floor? Tangisa kayo. Kung meron sa Ang kulang lang tira. kung meron sana. Superior. Siki lang. Sikal nga, matagal pang matapos. Oh, magbasa kayo, guys. Kasi yung basa nga ni kami video kayo. Hindi niya alam i-operate si Kuya Ricky doon. Ha? Kanina pa kasi hindi mo ipatugtog eh. Ito, yung mga kakantahan dito, mga kanta dito, Hindi mga na ba ito? mga English. Kwando. Hindi nila masusubukan ngayon yung habang Hello po, dito na tayo sa Manila, Philippines. Nasa probinsya tayo ng Morong Rizal. Kadang mga sibulis niyang yangin, ano. Meron doon? May nakako na galing ko. Wala namang inyong dito, ang tinawag. Doon na maraming Entrado nagsukan. dito, may Baka tinanggal mo. Ayan, bali ang ano pala namin plano guys. Saan ba tayo pupunta bukas? Magbanliit. Bata may magpahabol. Wagkan kami guys, magkita ng kangkong. Magkitri ng kantungan, ipinta namin sa palengke kay. Sa bali di Mabutan kangkong ng din. pera dahil. Yeah. Then siguro sa ano guys, sa Wednesday or Monday na Martes ng hapon. Going to Going panta naman tayo. Doon kay Ate Mera.
ang buong kapilihan yan. Sa dito sa Pilipinas, hindi ko rin walang leggings daw. What Dog Nation guys, bakit biglang luwas kayo ng Manila? Curious lang. Marites. Naghugas gilig po kami kasi nag-ani kami ng mani at saka ng naniningil Mali at nais. Maniningil na sila guys ng kanilang inarawan. Hugas ka te. Sinundan talaga dito sa Manila. Tingin lang. Shoutout po kay Ma'am Florence Orongan. Orongan. From Imus, Cavite. Hello po. Hello po, Ma'am Florence. Ingat po kayo dyan. Kay Ma'am Maricel Enisoncion. Ayan. Hi po. Magandang hapon mga kadra. Fresh na fresh. Kay Sir Joey Lawa. Hello po, Sir Joey. Kay Ma'am Mary Ann Maling. From Maling family. Ayan. Ito guys is bahay ni Madonna. Ate Madonna. Yes, andito po kami sa taas. Kay Ate Nas, TV po ba kayo pupunta? Opo. Buti guys, yung luwas nila is maganda yung panahon. Walang bagyo. Yan, meron pa pasok ng bagyo. Kung may bagyo na po, sa Dalawa Teligay pa na naman. kasama. Bagyo lang sila. Dragon tayo. Malabo yung ano. Shout out po mga beautiful ladies ng DFL. Buti dyan. Kaya di mo ulan dito sa Concepcion Talak ang lakas ng ulan. Yan, ingat po kayo dyan sa Tarlac. Ma'am Maricel Inocencio. Yan, naging Magandang gabi rin po kay Alex Marsan TV. Hello po. Yan. Magandang po. Yung naka-yellow guys, napapawi na siguro. Namitis na ng kanyang asawa. Gumagana na ng kamay o tinatanong niya na hindi yung asawa. Ayun na yung Nagtatanong sabi niya kasi may mga salita. Kasi dyan ang mga kalabulong kaya. Parang gusto niya ng araruhin eh. Napapawi na to siguro si Dan. Sabi niya kasi niya ng Gusto magsakapat. Sayang, hindi mo sinakan. Nagakimat. Ako may kabute. May kabute. Magkabuti tayo bukas sa umaga. Diyan pala kayo sa morning. Kay Ate Nes TV po ba kayo mga tao po? Ayan. Sana, kita-kits tayo dyan kay Ate Nes. Kay Ma'am Girl Flores, ayan, shoutout po sa inyo from Qatar. Kay JB Vlog. Kay Melvin Lacena. Sino ba ba nito siya? Shoutout po kay Unico from Vancouver, Canada. Hello po. Mga pagod kayo guys. Walang sigla. Walang tulog na tulog lang sa sasakyan. Kapilang kayo. Baka bigyan na Mga pagod pa sila galing biyahe. Lagi na silang biyahe. Wala. Mindoro to Batangas. Batangas to Manila. Manila to Antipolo. may gawin tao. May ganun kami. No? Yun nga guys, next week siguro, sana matuloy kami at maganda yung panahon. Doon naman tayo sa Pampanga. Kay Pangasinan, sa Aluminous. Yan, shout out sa mga Bulinaw. taga Pangasinan. Kita-kits sa dyan mga manang. Manong. Sarap niya yung mag-buong nila. Eh alam ko nakauwi niyan kay Manang Evelyn. Hello po. Hello po. Evelyn. Sarap ka, pasyal din kami dyan. Kaya pala walang umaga. At mga pagod. Bukas na lang po. At mahina ang internet. Hindi nakahabot ang internet. Hello po mga kapatid from Pelita, Bautista. Kay Ma'am Shirley Ducuti. Hi mga ka-DFL, enjoy your pasyal. Thank you so much po Ma'am Shirley. Thank you po. Thank you po. Patawas daw ng trabaho, pasyal po.
Kasi sir, daw nilang Kalat na. pagkatapos mag-tracer, punta na rin kayo ng kilometer 19. Ay, oo. Maganda doon, Little Baguio. Sabi ni Sir Noberto Perez. Yung 360. Daanan yun eh. Yung 90 kilometer. 90 kilometers 90. Yung 90 kilometers. Kilometers 90. Ay, yung punta Baliktad. namin. Yun ang 60 kilometers. Ano yun? Yung 360 po, pero 360 Cloud9. Ano yun? Diba may ganun pa po? pero masarap yun sa may punta. Cloud9, sa Antipolo yun, ang Cloud9. No, yung sa palayok ka, isa lang ka doon. Sa ano yun? Mission Mountain. Sa Tanay ba yun? Sa Tanay. Sa may ano, yung Kung iluto ka, gawin kang tinola. Pero yung napalagpas na tayo kay Taytay. hala, oo. Shout out mo na. Dante may bilbil ka na oh. Taba ka na. Sa may padala na lang sa kuhan. Oo. Joke ko lang. Pagbalik Joke na lang. ko lang yun ha. Pwede namang sa kante, pwede naman natin daanan. Pagpabalik. Pagpa-uwi na lang. Ay, pagpauwi, pwede Oo. sa dyan. Saan daw tayo sa Pangasinan pupunta? Ano pa rin Pangasinan? Ano yun eh, sa Bulinaw po siya. Hindi ko ba? Hindi, syempre kayo ilitan natin tayo. Saan ba yung Anong June? Bulinaw? Malapit na kasi sila sa 100 Island. Sa Aluminous, ano sila, Mabini, Pangasinan. Sa Mabini, Pangasinan po kami pupunta next week. Sa Aluminous, Pangasinan. Aluminous Pangasinan. Kita-kits po tayo dyan, mga nasa mansion kayo ni Ate Joanne. LTGG pa. Ay, po. Shout out Dito daw. kami sa mansion. Kumpi. Hello po, kakumpi. Kakumpi. Yan. Kakumpi. Ano yan? Solid yan si Kakumpi. Hindi talaga sila, hindi talaga masana yung ano pag ganito, no? Yung, parang, Oh, yung parang ganun. kapag ganito yung mga oras na, napaisip mo na talaga, babe. Oo, yung padilim niya. Oo. Ayaw ko yung mga yan. Pauwi na naman yung mga yan. Kaya kung pwede lang. Hindi rin. Makisama ka. Talaga tayo. Hindi pwede mo sa ng tricycle dito. Ng motor. Hindi ka mag-isa mo ay. Nandito na tayo. Ipasubo na natin. Kung gusto nyo, di hanggang isang buwan. Abangan ko po. Bahala ang na vlog si Tong ninyo kung magpagapa. nila, Ate. Thank you po, Mateo Reyes. Yes, abangan niyo po ang ating collaboration with Adinam Business. Excited kami. So, Then pala kayo sa Rizal, Team DFL, good day, God bless. Special out from Jaime Junior Santos. hello po Hello Sir po, Jaime Sir Santos. Nanatay at si Bagyo. Ayan, shoutout po sa 59,000 viewers. Ayan, magandang gabi po. Si Kuya Dan, apat talaga yung mga Sana all din. Sana all. Bahala ka na dyan, Dang. Bukas. Sana all nakabihis na. Bakit tapo niyo pa yan? So, Hindi ako kanina lang. Nakaligo mo kami kanina. Pag dito tamad hindi ba tayo nadumihan sa labas? Kaya na, naka-aircon lang man kami kanina. Super init na yun. Pinag dito sa ano guys, Antipolo ay sa Morong Rizal. Pero patulog dito sa labas. Iban mo yung mga buwan. Shout out po mga kapatid from Papau, New Guinea. Papua. Papua New Guinea. Papua Papua New Guinea. Papua New Guinea. Papua New Guinea. New Guinea. Tinuro na yun sa New Guinea. Papua New New Guinea. Guinea? New Guinea. New Guinea daw. Guinea? Ay, oh my God. Tinuro na ni Kuya Papua Billy. New New Guinea. Guinea kayo New Guinea kayo New Guinea. New Guinea. New Guinea. New Guinea.
Handa na natin. Yung game. Papauwi. Ang bango na ng ating inihaw na tilapia. Saan tayo kain kaya? Para ano? Ano pong pangalan ng mama niyo, Ma'am Althea Reyes? Para ma-shoutout natin yan. Ano ba niya ihaw eh? Buti nga di ba yun? Si kami balatong. Si Mama Diyan Maylin po Reyes pa daw. nagbabalatong no katudong. Shoutout kay Mother Mylene Reyes. Hello po, Sa inyo. Ma'am Hello Mylene. kayo dyan, Mother Mylene. May ano tayo magkain? Pa ako. Mabandang alas 10. Magkain tayo. Shoutout po kay Boss Del TV. Hello po, sir. Ano? Dahil na ngayon yung mga bata. May. Ang ngalan mo pala, Lucho. Rocio. Lucho. Ikaw pala, Luchotan. Ikaw pala si Luchutan. Shoutout po sa Valdez, Jordan, and sa Lover family dyan sa Taga Antique. Hello po sa inyo sa Valdez, Jordan, sa Lover family. Hello po. Oh, nagpapon oh. Nagpima. Ang bagyo Dito nagpasok. kay Santipulo. Uwe, nagkaya may ulan. Ba't tayo pumunta? Ha? Wala yan. Kung mag-ulan yan yan. Mag-ulan lang. Kun lang yan, idaan niya lang. Kasi alam niyang may lakad pa tayo. Pero hindi niya pa. Hindi niya muna ibagsak. Punta natin dito sa labas ng makita ng Daan niya lang. Yung anong ano? Yung galing tayong Batangas. Ganon yung pag mabagal lang. Kaya katagal namin dyan sa inyo. Tayo mo na yun. Hindi man tanggalin ko yung ano, namiss ko na sa Uncle Masay. Uncle Masay. Shoutout mo yung mga asawa nyo. Ante, baka Akong nakauwi na. siya na. Baka kami sa Anong masasabi mo sa asawa mo? Ako, sana huwag ka nang magalit dyan. Yunes, walang kasama. Sinabayan mo pa ako, sabi sana eh. Bakit? Ano bang nangyari nung ano? Tinawag mo siguro. Ikaw naman ante, nung shout out mo kay Uncle. Seng, lalay nga maguyag. Oo, Mansing, baka naubos mo na yung pan mo, yung alawan. At dapay portang hani ko. Ipajikas ka. Kaipadikas ko kaya sa Naubusan, tatingkat ko pa ay. Sabi ko, kaya hindi pa ako nakagus dito. Sayang na. Tapos mabuhay. Kawarin na, nila ako may temasyon. Nako, bang ilaw. Ano si Bambi? Ay, oo. Ano, binta niya na. Nakaslagi. May bayad na kaya sa Ayan. TikTok daw ba? Isa na sila nag-ensayo ng TikTok. Kaya, Yung pa nakita yung sayo ni Gabing kanina. Yung TikTok natin, Joan, siya sundan natin. Yung puro pa. Sino siya? Dito tayo, practice. makatawagin na si Hindi, meron yung sunod-sunod na. Ayun nga yung sabi ko. Minsan ako sa ganun na.
Baka hindi pa tayo makagalaw. Madali lang yun eh. TikTok na yung sabi niya. Hindi ba? Parang boxing sinigya. Ako mapuwi mo kaya sa. Kulang na naglatanay ko. Utak mo yan, napapanood mo. Madali kang pala Kaya yun. nga. Pero pag ginawa mo na, Wala na. hindi kaya. Sabasabali na. Paano mga bata malampay kung mga palula? Tayo ay. Gamante tayo nila. Ito makikip na. Hindi may kwan talaga. Ay, shoutout po kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Sino po? Ay, shoutout din po kay Tatay Dante Arante. Hello po. Kayo dyan. Kay Ma'am Hope Elizabeth. Hello po kabagis. May natulog. Ayaw yan. Ganyan kila. Tolo cho. Ano ba lang? O siya nga. Ano naman kaya? Hindi marunong. Nandito po kami guys sa Wala bahay eh. Talo pa kita nga ron. Dito kaya si Jo. kay Ate Jo. Magkano bili mo dito? Yan bata. Abot kamay na. Abot kaya. Nasa idol na kayo. Oh, kaya. Oh, kaya. May sarap. Malapit lang kayo sa Taytay Rizal. Yes po, malapit lang po. Oh, ay, naantok na. Plano. Kamusta mga ka-dragon na kaya luwas uli kayo? Nice family bonding at may ibang paligid. Watching from Sapang Palay, Bulacan. Shout out sa Makaspak family at One family. Yan, hello po sa Makaspak at One family dyan sa Sapang Palay, Bulacan. Hello Hello sa po inyo. sa mga taga-Bulacan dyan. Saan yung pintuan eh? Bulacan. Magbabaan eh. Ay, hindi mo nabili pa Bulacan. Mahina po signal, ma'am. Hope Elizabeth. Ano pong ganap mga ate? Hello po, Sir, Mario. Sir Mario, Sir Tito. Mag-ano lang po kami, maghugas. Hugas kalawang po. Hugas gilig. Hugas gilig. Kasi magilig daw yung pamila. Nagani po kasi ng mais sa Greta at saka mani. Punta rin po kami ng Quezon. Kila Ate Lex. 500 na mais. Sako. Si Sir, ano pala yun, si Sir Tanggol. Yun, ang kiso. Siya daw si Sir Tanggol. Ah. Sir Tanggol, tagapagtanggol sa mga Nahihig. nagigigit. Nahihig. Shout out po kay Ma'am Maggie Tabong from New York, Quezon City. Hello po. Ma'am Maggie Tabong. Dito ta kira. Hello po. Mag-hello po. Patayin mo yan. Inaan mo eh. Uwi na natin nga sa window. Mag-hi ka na oh. Siguro po bago uwi. Pag-uwi namin, kasama kami sa Quezon. Wala na. May dala ka mo. Wala siya. Hindi ko tinuloy yung pang-buwan mo, pang-malakasan. Sabi ko sa inyo, gusto yung dalawa. Magbili daw sila. Pilapit daw ng Quezon.
kayo nadala. Bisadya talaga nila. Sure. So, para makabili. Makabili sila. Ako short lang din. Alam mo, Tapos yung pang yung may bakuna. Wala kayong mga dala pag uwi nyo. Hindi nyo na lang madala yung dala nyo. Sa borda. walang tulog yan. Kaya mga ibang hindi lang na. Wala nga akong buo. Ako na lang din sa daladaan. Pasilip ko guys yung iniihaw ni Auntie Nada. May pa... La pala yan, siya, guys. paplapla La, la. sa atin. Malaking, ano, ito marami talaga dito sa mall. Parating tanay yan. Hindi, masarap to kahit ano mo siya. Makakon yung kanya, laman, malabot. Hindi siya katulad ng ano, matigas. Tapos Kano sa na yung kanya? Ha? Kano sa kilo? 90. Mura. Pag siguro ganyan. Bagay na yung kanya. Yung dalawa na yan. Kaya sa mga sa kurto niya. House tour. Tingnan natin guys, ang kanyang ano, damitan dahil sa bahay yan ang karat-karat mo. Ay, nagtupi ako, dawang araw. Okay. Ano, cabinet. Wow. Ah, nagtupi ang chararan. Kaninong damitan to? Taas na rin yung kanya yan. Sabi niya. Maganda ka. Tapos ito, mga pangsambayan. Gusto, kalat-kalat. Dito na lang guys, nagtupi talaga ako kung hindi, sabog-sabog talaga yan. Ay. Shout out po kay Sir Edgardo Limpahan. May aircon siya. Sana all may aircon. Sindi mo na rin daw yung aircon mo eh. Para maramdamin na rin ang tulog. Aircon mo eh. Para maramdamin na rin ang tulog. Nagpuripat mo ato. Madi na mo pasindi na ito aircon. Oray na kapag tulog ka. Madi na mo la iparaman ito'y lalap na. Ano nang bari dyan, ikaw? Okay lang daw umantay tayo ng Tiligaya. Sabi ni Hope Elizabeth, para daw makapagpa-picture. Magkita daw doon. Ewan ko sa inyo. Daan eh. Wala nga lang kung ano. Nagdaktil man tante tapya. Wan. Siguro pagbalik mo. Keso. Ako umuwi ng ano, ng Manila. Ay, ng ano, ng Mindoro. Kasi pwede naman nilang balikan mo. Madali lang naman yung natin. Di ba nadaanan namin yun? Hindi. Daan natin sa inyo. Kanina? Hindi. Baka na yung kabila. Kaya pala sabi ko madaanan namin yung kuya doon, yung tay-tay. Sabi ko gano'n. Yung sadya Pero pala pwede na rin dumaan dyan. Mag-uwi ng galing dito. Pwede kayo pag ano, pag halimbawa gusto niyo talaga, pwede tayo dito dumaan sa Cardona. Cardona, Binamona, Puno, Taytay. Katataba na namin. Kaya nga, ako din. Kain kasi kami. Pwede din. Anak ko lalo si Kadyang te. Kaya nga, Kadyang. sobrang kapag Nagulat kami kanina eh, kataba niya. Taba mo kaya kung ano. Doon sa Tiligaya may kon na, may bilbil na. Shout out din po kay Sir June Mar. Hindi ka bibiyan? Love po Tita Los Chicken and Adventure. Ayos na daw na. Shot na sa parang kalabot eh. May nang sindi. No, maluto ata niya sa amin na ay. Pagsa tayo magkabigam na. Wala na eh. Baka masunog naman sa atin. Mapanood di ka dyan. Mapanood di ka dyan. Yo. Huwag na nga.
Sorry guys, blurred kasi nga mahina yung internet. Ganang matino ang internet. Marie Mojica. Mega love siya. Hello po! Tayo na lang here. Ako na sila. Ay, sobrang hanggar. Oras. Yes, hindi namin maharap guys. Sa sobrang pagod talaga. Gusto ko na lang matulog. Yeah. Ang kapulida dyan ngayon, pag ikabilit ka, hindi po nagawa ka ako yung Shout out po pala yung Kila, huwag ka malikot, no? Huwag ka dyan sa baba, sa dito. Hello, Dudutski! Kita-kits soon, Dudutski! Ingat kayo dyan. Mega love shout out sa inyo. Si shout out mo. Sa Palya. Shout out din po sa dalawang anak ni Sir Erwin Tapalya na si Adrian at Andrew Tapalya. Hello po! Hello baby Adrian and Andrew. Tulog ka daw ka. Dito ka bibig. Ang tuluyan po namin dyan sa QC ay dyan sa North Olympus sa Barte. Fairview. Ano po ganap nyo dito Manila po? Hehe, baka magpa-QC po kayo. Actually, galing po kami dyan kanina sa QC. Tapos napunta na po kami dito sa Morong. Kasi nga pupunta po kami ng Quezon sa isang araw. Yung shout out po kay sa asawa ni Tita Luz Kitchen and Adventures yan sa Doha, Qatar na si Mr. Manuel. Hello po, Mr. Manuel. Ingat po kayo dito sa Doha, Qatar. Manuel daw ante. Malapit po sa SS Fairview, sayang po. Di ba nadaanan natin kanina yung SS Fairview? Parang naman po yung... See you today. natutunaw namin guys. Wow! Sarap na ang aming hapunan. Naliligo po sa Ate Greta, Dudutski. Kaya kami nilang natira. Na naman. Sana ko naligo. Ay, mahulog ka. Kunin ka lang ng pandunong. Ay, mahulog ka dito. Oh. Hindi, baka kumalag ka. Uy, baba ka dyan. Kataas-taas yan. Dali, upo ka dali. Ikaw mapunta So, ayan guys, end na natin ang ating live today kasi sobrang antok ng mga ladies. Sobrang napagod po kami sa biyahe simula kahapon. Tapos kanina sobrang traffic pa punta dito kaya ang gusto na lang namin ay matulog. Okay, tapos ito na to. Yan, thank you po sa lahat ng nag-join sa ating live, sa ating 65 viewers. Thank you so much. Thank you po. Bye po. Sa Kilatinas, Kilamilot, Dudutski, City, Kalayaan. Yan, keep soon. Bye. I love you guys. Inez, ingat po. See you.